So ayan guys, ibibinta na lang namin yung ibang palay kasi wala kaming biladan. So ayan lang po ang aming biladan guys, o trapal lang. Kaya ayan, ibibinta na lang yung iba. 37 sako daw yung ibibinta nila. Ayan guys, may natira pa, o babalikan nila yan. Ayan o. Kulang kasi guys yung aming biladan dito. Ang itinira na lang namin ng mga palay, yung pangkonsumo na lang namin. Yan. So ayan guys, malayo kami sa Kabihasnan.